Kapalay tur. Kapalay tur. Iisipay na sa sita kami pinilay ni Hongkong Defense Protect na supply. At tandaan si Kachaw lang sa fatih mo. May punggay to ng tukay din mo. Hey, since ano captain, ipati, BJP, BJP, dito. Defense, nito supply dulo, wala sa fatih mo. Sol, nito supply bilay. Doi chatsi. So, kandang zoom eh, kan pilbeto doon, tika po mo di. Sinsaran namin ipati, minasa, tigay, soldo, ganti. Ano supang, kesulog, rakute, pilsude, sukuite ka daw siya ko, Tu na doi cho thau haral tu. Misaw naman siya nga, ganto siya, dito at tao mo, luto ba? Sinsaran namin, may, asama namin, sinsaran, kamamin, supang, kan siya doon, Zulong kan siya doon. Shandeng Zuzu po'y kan siya doon. Isipay sa defense iron supply akat na ilaw tuwan kan levet ilaw kan levet ilaw. So ba sa chain kan tu beto di himan. Hai sikula.